Welcome back to my channel. This is Rogelyn Tree Vlog. So our video for today is tuturuan ko pa kayo kung paano gumawa ng thumbnail. So yun. So tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng thumbnail sa mga para sa ating videos sa YouTube. So ang ginagamit ko pong apps is PixArt. So since before na nag-umpisa akong gumawa ng channel, ng YouTube channel ko. So, PixArt na po yung aking ginagamit sa paggawa ng thumbnail. So, yun guys. So, bago ang lahat, isa-shout out ko muna ang aking my friend, ang aking kaibigan na si Zohan J TV. So, ang kanya pong content is all about music kasi mahilig po siya sa music at saka nagla-live siya sa Bigo. So, kung manood po kayo ng Bigo, kung nanonood kayo ng Bigo is makikita nyo po siya sa Bigo. So hindi ko lang po alam kung nakalimutan, hindi ko alam ang kanyang Bigo ID. So basta nagbibigo siya. So yan. So yan, mahilig po siya sa music. So yan po ang kanyang channel guys. Please subscribe. Ngayon, tuturuan ko na kayo kung paano gumawa ng thumbnail sa ating YouTube channel. Pindutin natin yung PixArt. Buksan natin yung PixArt apps. Kung wala pa kayong PixArt apps, mag-download na po kayo sa inyong Play Store. Kung hindi nyo mahanap sa Play Store, pero alam ko meron to sa lahat ng Android users. Meron to sa Play Store. Kung wala sa Play Store nyo, punta kayo ng Google. Yun nga, doon nyo po siya i-search. So, yan. Next is, pindutin nyo lang po yung plus sign dito sa bandang baba. Kung may nakikita kayo dito sa bandang baba, plus sign, ayan. Andito na tayo sa loob. So, dito na tayo sa loob, ayan. Dito po, may marami po siyang free photos dito. Ayan, free photos po yan. Ayan, kung gusto nyo gumamit, kung gusto nyo mga ganitong, picture, pwede nyo siyang gamitin. Kung gusto nyo naman ng plain color, ayan siya guys. Pwede nyo din siyang gamitin yung plain color. Pero itry natin dito maghanap tayo dito sa free photos na may mga picture, na may mga maraming yung iba't ibang design ito siya. So ito, yan, so may ads, pwede nyo lang siyang i-close. So yan, so ayan na siya. So ganitong siya guys, sa ganito kalaking sa ganito kalaki, hindi siya fit sa YouTube size. So kasi lang siya, 16:9 lang yung size ng YouTube, pang thumbnail ng YouTube. So, kailangan natin siyang i-crop. So, kailangan natin siyang i-crop dito. Dito lang, guys. So, yun. So, pindutin natin siya. Ayan. So, crop. Ito siya, guys. Ito. So, need natin siyang i-crop. So, pindutin natin siya. So, ayan. May siya dito. 16:9. Nakikita nyo siya dito. Ayan siya. 16:9. So, ayan siya. 16:9. Pwede na siyang pindutin. Ayan siya. Oh, so, okay siya. So, may isa din dito. Ayan, YouTube. Ayan. So, ayan. Pwede din siya. So, ayan. Pwede nyo siyang i-ganon siya. Kung gusto nyo yung ganito sa taas, yung gusto nyo yung ganyang kulay, or sa baba na medyo blue. Ayan, blue sky. Ay, sky blue. So, ayan. So, nasa sa inyo po. Pero mas gusto ko yung ganito siya. May pagka ganyan, blue and pink. May sky blue and pink. So, pindutin lang natin ito ditong pindutin lang natin itong ganyan siya, yung check. So, ayan, pindutin na yung check. Okay, so, ayan na siya guys. So, next is pipili tayo ng photo. So, pindutin nyo lang itong add photo. So, yan. So, nakikita nyo yan, add photo. Yung ganyan siya. Yan, add photo. Yan, pindutin nyo lang siya guys. So, add photo. So, yan. Napupunta na kayo dito sa gallery nyo. So, gusto ko yung ito. So, yan. So, add. So, gagawin natin dito is
kakat out natin siya. Ang pindutin nyo na lang is itong person. So, yan siya. So, diretso na siya, guys. So, mas mabilis at madali. So, person. Tingnan nyo, diba? May cartoon pa sa likod ko. So, ayan. So, ito namin siya is, hindi siya maganda, diba? Hindi maganda yung kanyang, tawag nito, pagkakulay. So, yung kanyang crop. So, hindi siya maganda. So, ang gagawin natin is, iba-brush natin siya. So, natin yung size para mas okay. So, iba-brush natin yung dito sa loob. Ayan. So, ayan siya, guys. Ayan. Natin kasi nasa loob naman siya. So, ayan siya, guys. So, okay na siya. So, next is, i-erase natin yung nasa gilid, yung mga ganito, guys. Ayan, nakikita nyo? Ayan, may mga ganyan siya, yung pangitan. Ayan. So, okay na siya, guys. Yun lang siya. So, next is, save. So, save. Ayun. So, ayun. Okay na. So, napakalinis ng kuha. Ayan. Ang gagawin na naman natin ngayon, guys, ibabaliktad natin yung picture kasi nakabaliktad siya. Ayoko na ganyang ganyang position. Ang gagawin natin is, i-flip rotate natin siya. Nakita nyo to dito sa baba, i-flip rotate natin siya. Pindutin lang natin siya. So, dito po is may nakita kayong ito pangatlo. Dito sa ayan, 1, 2, 3. Ayan, ang pindutin nyo po is yung pangatlo. Ayan siya. Ayan po, mas maganda siya, mas mabilis. So, ayan, ganyan lang. Ayan. So, diba? Ang bilis lang, guys. Ayan. Ganyan nyo lang siya, yung picture. Huwag nyo naman masyadong isagad doon kasi ang pangit. So, bigyan nyo naman siya ng allowance doon sa, sa gilid. So, pwede nyo siyang itaas, ganyan, baba, konti, ganyan. Ang gagawin na susunod na naman natin gawin yun is lalagyan natin siya ng shadow. Ayan, shadow. Yung shadow niya sa baba. Nasa likuran. Ayan. Ayan. Okay. Medyo i-blur natin siya ng konti. Ayan, okay na siya. Position. Huwag naman ganyan. Napakapangit naman. Yan, mas okay. Ayan, ganyan. Ayan, mas nasa harap yung niya. Mas maganda. Ayan na siya, guys. Yan po. Sunod natin gagawin is maglalagay na tayo ng picture. Sorry. Maglalagay na tayo ng text. So, pindutin nyo yung text. So, gagawin natin. Ang lalagay natin na text is Paano gumawa ng thumbnail. Thumbnails. Ayan. Ayan. Ganyanin lang natin. Ganyan. Hilawas natin ng konti. Ayan. So, pwede nyo rin siyang lagyan ng kulay. Ayan po yung kulay niya. So, pili lang po kayo kung anong kulay yung gusto nyo. Ayan. Maraming kulay siya sa color na gusto nyo dyan sa sa text. Pero ako mas gusto ko yung plain white lang. Yung ganyan lang siya. Maganda siya. So, pwede nyo din siya lagyan ng stroke. Ayan. Ganyan. Ako gusto ko yung black. Pwede din kayo bumili ng mga gusto nyo klaseng stroke. Ilalagay, i-apply nyo dyan. Pero ako gusto ko yung black. Ganyan. Iusog nyo ng konti. Ganyan. Para mas klaro siya. Mas kita siya sa mga audience nyo. Ganyan. Ayan. So, natin konti sa baba. Ayan. Next is, kuha tayo ng picture dun sa natin. Dun sa
dun sa ating videos, lagyan naman natin siya ng picture. Ayan. Ito. Add. Kailangan natin siyang i-crop. Ayan. Crop. Ayun. Ayan. Kailangan natin siyang i-crop. May ganyan lang itong kunti. Lagyan naman natin siya ng busog na ako. Lagyan natin siya ng shadow. Position niya is bababa. Oops. Ayun. Ayan, okay na yan. So, susunod natin is, lagyan natin siya try natin lagyan ng border. Inner. Yung inner niya pa, lumalaki na siya. So, ganyan na lang siya, guys. Ganyan, mas gusto ko yung ganyan. Oops, wag na. Reduce. Wag na, pangitingnan. Yan, okay na siya, guys. Ganyan na lang. Ayan, next is, kuha pa tayo ng isa. Asan ba yun ito? So, add. Next is, crop natin siya. Kunin natin tong isa na medyo mas, siya, colorful. Pero pwede din naman tong pwede din naman yung isa. Pero ito na lang siya kasi mas colorful siya. So, ayan. Lang natin siya. Ganyan. Ay, medyo mahaba. Konti. Oops. Taas konti. Ayan. Patabain konti. Ayan. So, okay na yan. So, shadow na lang natin siya. Shadow. Position. Ay, sobrang itim. Position. Ay, wag naman. Baba. Ganyan. Oops. Ayan. Mas okay na siya. Next is, kuha tayo ng ng sticker na logo ng ano yan? Logo ng PixArt. Ayan, may PixArt logo. PixArt logo. Kuha tayo ng PixArt logo. Search. Ayan, marami siyang PixArt logo dito. So, pipiliin ko is ito. Simple lang. Ganyan. PixArt logo. Ayan. Mas okay siya, guys. Ayan. Since 2021 na tayo ngayon, so lalagyan natin siya ng updated 2021. Ayun. Lalagyan natin siya. Pili tayo ng text dito. Text. Ito na lang. Ayan. Text. Oops. Ayan. So, lagyan natin siya dito sa may bandang baba. Ayun, okay na. Okay na yung kulay niya. Ayoko na yung kulay, i-change yung kulay. So, black yung stroke niya. Ayun. Ayan, para mas okay. Ayan. Oops. Ayan, ganyan. Next naman is kuha tayo ng arrow. Para naman maganda tingnan. So, ayan. Kuha tayo, search natin, arrow. Search. Ayan, maraming arrow, guys. Ayan, napakaraming arrow. Ayan, pili tayo dito. Mas maganda. Premium na yung iba. Kailangan na nating bumayad. Ito na lang siya. Itong pula. Saan na yun? Ito na. Ayan. Premium na yung iba. Kung gusto nyo naman gumamit ng mas maganda pang mga sticker,
pwede din naman kayong mag-avail ng pwede din naman kayong mag-avail ng premium. Magbayad lang po. Magbayad po kayo. Ayan. Kailangan natin ganyan. Tapos, lagyan natin. Ayan. So, okay na siya. Baba konti. Ganyan. Ayan. Lalagyan natin siya ng shadow. Ayan, kapalan na natin kasi para kita. Ayan. So, okay na siya, guys. Ayan. Tapos na tayo. Tapos, ibaba natin kunti yung picture. Para nakaturo siya dyan sa dito. Okay. Ayan. Ayan, okay na. Ayan, okay na siya. Ayan na po siya, guys. Next, ang gagawin natin is isi-save natin siya. Ito lang po. Pwede nyo na siyang pinutin yan or kaya yan. Ayan, magpumili lang po kayo. Pero ang mas gusto ko is ito. Kasi diretso na siya talaga dun sa ating sa ating gallery. So, pipindutin lang natin yung close. Ayan siya, guys. Yun lang po, guys. So, thank you so much for watching.